Putik! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit sa sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh.
Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman ako. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, sa muka. Yan. Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal.
Tatlo. Talagang tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Pero thank you so much sa pagmamahal. Salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Metro's number one. Ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi.
ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya.
Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito yan. paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay di ba? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon.
Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot, Kami ay nagkakaisa. ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Magka- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat na sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of
your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman layon, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Normal lang po ba itong nararamdaman ko na apektado po ako sa mga nangyayari sa Middle East. Nagkakaroon po ako ng anxiety dahil pakiramdam ko po, lalong-lalo na nung binomba na ng North Korea ang Japan, pakiramdam ko ay papunta na po talaga tayo sa World War III. Hindi po tuloy ako makapag-function ng maigi kasi lagi akong natataranta. Parang feeling ko anytime may missile. Ay, ang hirap naman po ng ganito na nag-o-overthink. Help, tambalan, help! Ayan. Huwag ka na kasi manood ng mga ganyan. Correct ka. Alam mo, yun talaga yun eh. Sometimes, what you don't know won't hurt you. Totoo naman talaga that knowledge is power. Na kapag ka, alam mo ang mga nangyayari, may kapangyarihan ka kasi kahit papano makakapaghanda ka. Diba? Halimbawa, sabihin, may magkakaroon ng kawalan ng supply ng tubig. Diba? So, dahil alam mo yun, maghahanda tayo. Correct. So, diba? Lahat ng mga pwede nating punuan na balde, palanggana, pichel, gagawin natin because nga knowledge is power. Kaya lang minsan, yun nga, katulad nito sa nangyayari na kapag ka masyado mo namang inaalam or alaman lahat ng bagay, minsan nagkukos po ito ng anxiety. Tsaka kung minsan sa media kasi na sensationalize lang yung mga bagay. Kasi yung nangyari between sa Korea and sa Japan, wala naman talagang sigalot eh. Ano lang? So ang nangyari, nag-test lang ng ballistic missile si Korea. North Korea. At tumama lang doon na medyo malapit sa Japan. dagat ng Japan. Pero, 'di ba, sa news, North Korea, ano ba 'yung sinabi? Parang North Korea, English kasi paano ba sinabi? Basta yung pagkakasabi, parang tinira yung Japan. Yung Japan. Pero actually, alam mo, kung halimbawa medyo ang tingin mo sa buhay medyo light o kaya medyo ikaw yung tipong hindi ka masyadong seryoso or nag-anxiety, matutuwa ka dun sa mga comments sa comment section na hindi ba natatakot ang North Korea na igaganti na nila ang Voltes 5? na ang ilalaban ng Japan ay yung mga anime nila, 'di ba? Yung mga tatawagin na Voltes 5, sila Naruto, yan. Tatawagin nila sila Son Goku, di ba? Si Son Goku, Son Gohan, di ba? Yung mga ganun. Kung iisipin mo, ako nga nung nabasa ko yun, nung weekend yata yung nangyari, tama ba? Parang nung nabasa ko yun, tas nagbasa ako ng comment section, mas doon ako nag-focus versus doon sa doon sa may tinira si North Korea. Parang mas natawa pa ako sa comment section, di ba? Pero yun nga, tama si Jegs. Ako nga, hindi ko nga nabasa yung part na yan na meron lang silang tinetest, na nagkataon na napunta sa Japanese waters, di ba? Na hindi necessarily, meron talagang tinitira nila yung Gundam robot ng Japan, di ba? Yung bang mga ganon. So, siguro ang sinasabi lang din ng tambalan is that knowledge is power pa rin. Ibig sabihin,
alamin mo muna Correct. kung talagang ito yung mga aktual na nangyayari, Oo. ganyan, para hindi ka mataranta. Kasi kung ganyan, tingnan mo, kung nalaman mo na nagtatry lang naman pala, Oo. di ba? Hindi mo na maiisip yung mga World War III, yung mga ganong klase mga eksena, or di naman kaya isa ding option, wag na rin basa ng mga kung anik-anik, di ba? Oo, lagi ka talaga pumunta dun sa route kung saan yung pinanggalingan. Yan. O parang yung kagaya nung Saturday, nung nag-Bible study kami ng mga kabataan, sabi nila, Nagbago na po talaga si Diego Bandito dati pagka Saturday. lasing. Iba po, correct. Iba po yung sinastudy nila. Oo, so nagtanong sila. Oh. Sabi niya, bakit Adam yung pinangalan? Sabi ko, Saan? Yung pangalan ni Adam. Ni Adam, bakit Oo. si Adan at Eva, bakit Adam? Si God Oo. ba nagbigay? Sabi ko, tingnan natin yung root word para malaman natin. So nung tinignan namin yung root word, yung sa Hebrew, ang ibig sabihin ng Adam is man. Man, O, okay. tapos yung Eve din is life bringer. Oh, okay. So yun yung meaning. At mga babae po yun. So Oo. laging babalik ka doon kung saan nanggagaling Saan yung root. nanggaling. Oo. So, ganun din pagdating sa balita. Oo. 'Di ba? Mahirap kasi madami nagre-repost. Una sa lahat, kapag ka ang nagre-repost ay yung kumari mong chismosa. Na alam mo namang walang kredibilidad, Ayan. 'di ba? Mag-double check ka muna bago ka magka-anxiety. Tama, oo. 'Di ba? Or di naman kaya kung meron ka talagang aktual na kakilala na nandoon, Oo. 'di ba? Pwede mong tanungin. Ako nung nag-uumpisa yung mga bombing diyan sa Middle East, ang una ko talagang minessage ay yung mga nandoon. Oo. Yung mga nakikita ko sa balita na Natakot tinamaan daw. na takot na yung mga tao doon. Correct, 'di ba? Na nung nakausap ko yung isa kong kaibigan na sabi niya may mga bombing daw, may mga nakakatakot kasi mayat maya may mga Tumutunog yung tumutunog, 'di ba? Yung mga ganun. Pero ayos lang naman din sila. Ibig sabihin, tuloy lang ang work pero work from home, tuloy din ang school pero Oo. online. Mga ganun. So, ibig sabihin, bago ka mataranta sa isang bagay na hindi mo naman alam, walang sense kasi mataranta sa isang bagay na hindi mo Tama. alam eh. Yan po yung ginagawa ng overthinking. Oo. 'Di ba? Kadalasan yung utak natin, yung brain natin, tinitrick tayo eh. Oo. Iniisip na niya yung mga mangyayari, pero sa totoo lang, kung babalik po tayo sa root, wala pa pong nangyayari. Correct. Parang experience ko rin nung nagkaroon ng giyera sa Mindanao, sa Lanao ba yun? Nandun ako Sa gitna. Saan ka naglalagay? nasa Mindanao ako na area na yun. Ang sinasabi, binabalita na tumatakas yung mga tao galing doon sa kabilang dagat, ganyan. umaahon na sila. So ikaw na wala doon, Oo. may isip Hindi. mo, Oo. kaguluhan na. Ayun. Halimbawa ako, Oo. na wala doon, na may isip ko, hala, kaguluhan na Oo. talaga yan. So, kausap ko ganyan. na yung asawa ko, natatakot na. Sabi ko, anong kagulo? Kumakain kami ng durian ice cream dito sa sinasabi nilang lugar. Oh, 'di ba para kumain ka ng ice cream sa lugar ng gera na sinasabi sa balita, Oo. 'di ba? Ibig sabihin, 'di ba? I mean ang ice cream, kung titingnan po natin, ay kinakain po 'yan on a relaxed mode. Tama. Yung pagka gusto mo nga, parang gusto mong i-reward yung sarili mo, mag-ice cream ka. Correct. Oo. At para mag-ice cream ka sa gitna ng sinasabi nilang kaguluhan, ibig sabihin, hindi ganun yung kaguluhan. Tama. So yun. 'Di ba parang katulad ng minsan meron silang naririnig na balita tungkol sa Pilipinas na ang gulo-gulo daw dito, Oo. may mga ganitong nakawan, may mga ganitong kaguluhan, tapos mga protesta, mga protesta, Oo. ganon. Pero kapag nandito ka sa Pilipinas, yung protesta nga hindi naman alam kung nasan yun eh. Sa sobrang, it's just a small part of sa Kamaynilaan. 'Di ba? Yung bang ganun. So, bago mataranta, magpanik, hindi makahinga sa eksena ng ganyan, 'di ba? Knowledge is power, alamin mo. O Correct. di naman kaya kung alam mong kahit knowledge is power, mas natataranta ka kapag ka nalalaman mo, di iwas ka na lang din. Tama. Nood ka ng Cocomelon. Nood ka ng ganon. Ayan, kasi kung minsan yung mga balita talaga, talagang pinapainit lang para maging juicy. Huwag na tayong lalayo. Yung balita ng buhay ng isang Nicoliana, di ba? Diba? Ang daming galit na galit. Correct, di ba? Ang daming kasi Oo. napoproject kasi yung narrative. Tama. Importante yung narrative, Diba? 'di ba? Parang mga ganyan na siya ang dahilan ng mga ganitong klaseng bagay. Tapos pag nalaman niyo po talaga yung tunay na kwento, 3 tao lang po 'yon, 'di ba?
3 tao lang po yun. Alamin mo din kasi muna. Diba? May nababasa ako dito sa ating live na dito po sa Jeddah, normal naman po. Pero pag titingin ka sa social media, apakalala na ng gulo dito sa Middle East. Diba? So okay lang naman. In fact, alam nyo po, because we mentioned online, we are also live online. Napakarami po, since last week and I noticed na mga nagpapa-shoutout from the Middle East. Hello, kung halimbawa sobrang tindi na talaga ng kaguluhan, of course meron naman talaga. Meron naman talaga. Hindi natin maikakaila yan. Pero 'di ba, kung talagang as in like extremely papunta na ito sa World War III or kung ano man, 'di ba? Ang lasting na gagawin nila ay manood ng live ng tambalan, 'di ba? Ano sa gitna ng kaguluhan? May isip pa nilang manood ng live ni Nicole Yala at Diego Bandido? I don't think so. 'Di ba? So, alamin muna. Alamin ng maigi. Lalong-lalo pa ngayon yung mga AI na yung mga missile na pumuputok sa ganito. Totoo, kaya alam nyo po, ito lagi ko pong sinasabi ito sa mga kakilala kong senior. Lalong-lalo na sa nanay ko, sinasabi ko, ma, tandaan, bago maniwala sa kahit anong klase ng balita, ask mo muna kami. Correct. Verify. Kasi po ang AI, parang very, very close to the truth. Akala mo yun na talaga. Tama. At kung hindi ka exposed sa AI, kung first time mo makita, may isip mo talaga, totoo. Ayan, na binomba na si ganito. Correct, 'di ba? Ganito ang nangyari kay ganyan, may scandal si ganito, 'di ba? Pwedeng-pwede na pong baguhin ang narrative o yung kwento. Pero AI generated lang pala. AI generated, 'di ba? At saka wag din tayo papadala sa bugso ng damdamin kagaya nung 'di ba, sa UAE may mga hinuli na mga different nationals at kasama doon 2 Pinoy ata na nag-share, nag-post ng fake news. Kasi siguro possibly akala mo totoo, shinare mo. So naging parte ka ngayon ng pagpapakalat ng fake news. Ayun. 'Di ba? So alamin niyo muna yung source. Correct. Ayan. Yun po talaga yung pinaka-importante. Ito, may nagsabi din, dito po sa Abu Dhabi, Tambalan, katabi ko lang po ang war zone. Nakikinig po ako kahit ngayong oras na to, na sunod-sunod na. Sunod-sunod na naman. Siguro yung talaga? pakawala ng missile. Oo, ganun. Ayan. Talaga? Kalmado. Iba din. Kasi yung defense system nga ng bansa nila, kung saan sila ngayon, is talagang confident ka na siguro na kaya na nila yan. Mapagtatanggol, pag di ba? dito sa Pilipinas. Hindi ba in other words, Kabisyo, bago ka mataranta, hindi lang din tungkol dito life in general. Yeah. 'Di ba? Bago ka mataranta sa mga bagay, ito yung natutunan ko na inaano ko pa rin, na tinatry ko pa rin i-apply sa buhay ko kasi madami po akong mga advice, mga Kabisyo, katulad nito na huwag ka mataranta, huwag ka mag-overthink, na pag nasa gitna ako ng problema, hindi ko po nagagawa. Ang dali-dali para sabihin namin na huwag kayong mag-overthink, mag-knowledge is power, ganyan. Pero kapag nandun ka sa gitna ng sitwasyon, mahirap talaga. So, it takes practice. Ganun naman ang habit, di ba? Ang habit po, it takes practice. Hindi pwede yung isang beses ka lang na nag-skip ng meal, ibig sabihin nun, magaling ka na sa intermittent fasting. Tama. Or isang beses ka lang na hindi nakinig sa balita, ibig sabihin magaling ka na. Or isang beses ka lang hindi nag-overthink, ibig sabihin magaling ka na. It takes practice. Ito rin pinapractice ko po to constantly na yung brain po natin minsan tricky talaga yan. Mag-i-imagine yan ng sandamukal na iba't ibang mga senaryo sa isang bagay na hindi pa naman nangyayari. Babalik tayo, hindi pa nangyayari. Kasama pa rin po ang tambanang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako po ang kumikinang inamon, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was brought. Say kumikinang present sa mga gusto nating i-shout out ng ilang mga minuto. Sabi ni Annie Ruth, very kalma naman po dito. Pumapasok pa nga po kami kahit may alert. Bahala na si Lord. So ibig sabihin para papasukin. Kasi meron pa nga nakikita tayo, 'di ba, na mga nagda-dine in pa sa mga restaurant as in tuloy yung buhay. Kaya nga, 'di ba? Meron pa nga ako nakita parang meme sa Dubai. Although sa Dubai kasi parang portion lang. Tapos sobrang kalmado lang nung Dubai. Eto sabi ni Myra. Oo, Tambalan, lapit lang ako sa naval base kung saan ang
Saan ang... Kung saan yung ganap siguro. 8:30 a.m. kanina lang... Nakaupo ako, nakikinig sa inyo, tumatawa kahit kalabog ang bubong namin. So, ibig sabihin, ulitin natin, hindi maikakailan na may nangyayari. Pero, I guess, para una, meron pa kayong internet connection. Feeling ko, mas nakakatakot na kung hindi na kayo connected sa world. Eh, di ba? Para, I mean, we are the least of your priorities. I mean, gets ko na gusto ninyong sumaya, kaya makikinig kayo ng Love Radio. Pero kung nasa gitna kayo ng sobrang tinding least tayo unahin natin news. Malay natin, ito yung pampakalman nila. Sa bagay. Sa bagay, di ba? But anyways, yun lang sinasabi natin. Bago ka matarantatious, research muna. Sabi ni Asset RMT, hello po from US. Pinapakinggan ko po ang podcast nyo every time na nag-work ako. Yay, thank you. Salamat. Pabati naman po kami dito sa Subic, sabi ni Evelyn Gikanal, na kanina pa nagme-message. Thank you so much. Ayan, shoutout po watching here sa office from Tagum City. Hello lunch break po, namin. lunch break ninyo. Anong pangalan mo? Hindi namin mabasa. Ang daming combination ng mga characters Parang yung eksena lang kapag may nasusunog, unahin munang mag-live, ganun. Mag-live siguro, bago tumawag ng bombero. Oo, ganun. Nangyayari din naman talaga yun. Saka medyo nagbago na rin yung world. Parang, di ba minsan binabash yung inuna pang i-video kaysa tulungan. Well, in a way, tama din naman yun. Pero in a way also, it's information. So, let's, ang sa akin lang, let's be careful in sharing. Siguraduhin mo, lalong-lalo na kung ikaw yung tipong mga pinagkakatiwalaan ng mga kumari mo, ikaw yung mga tipong tinitingala sa community ninyo, nakakatawang mag-share ka ng hindi legit na balita. Dapat ngayon, sa panahon ngayon, dapat ma-train yung critical thinking natin. Yes. Yung i-analyze mo muna yung isang bagay, totoo ba talaga to? Kasi ang AI talaga nakakatakot. Grabe. Hello kay Kyle na gagandan sa akin today. Nakapagsuklay po tayo today. And kay Marco Dometita. Ayan, mayabang lang po si Nicole kasi nakapagpamasahe po yan over the weekend. Natanggal yung lamig. No frozen shoulder today. Kaya correct. Totoo. Pag nakakapag-off shoulder ko, ibig sabihin nakapagpamasahe, walang frozen shoulder. Pero dahil nag-off shoulder, present na naman. Frozen naman yung lamig. Diba? Kaloka. Thank you. At kay Lovingly Yours Jade. Ayan, hello. Sabi niya, ano tawag doon? Pag Lovingly Yours Jade, ibig sabihin, nabutan yung Lovingly Yours. Alam na natin ang edaran. Akala ko po kapag off-shoulder, kakatapos lang magpabakuna. Bakuna shirt, ganyan. Ayan shout out from sa Kalamba. Ayan. Pati si Errol. Shout out from Dubai kahit yumayanig ang mga bintana. Kita mo yan. Diba? Nandito pa rin kayo, nanonood pa rin kayo. Oo, nanonood. Ito siguro yung pampakalma nila. Siguro Diversion. Siguro din. Galing, okay. JPMH Bakery, galing kay Maria Adelay. Salamat. Hello, it's Ambers from Angeles City. Shout out from Davao, Miss Nicole, galing kay J. Aki. Ayan, sabi ni Myra, salamat sa Minister of Defense ng UAE. Iniingatan kami tambalan. God bless UAE and God protect us. Meron ba tayong Ministry of Defense? Wala, di ba? Huwag ka mag-alala, may Minister of Superheroes tayo. Kung sakali, atakihin tayo. Sino? Nilabas natin? Sino? Si Panday. Ayan. Gagamboy. Ang probinsyano. Yun. Pwede din. Di ba? Long running Sino pa? Si Darna. Correct. Si Zuma. Kung kilala niyo pa si Zuma. Diba? Sabi ni Zoltrak, ilabas si Sisa. Yan. Diba? Si Sisa, parang hahanapin niya yung si Crispin at Basilio sa gitna ng gera. Yun, si Volta. Yan, si Volta. Yun yung kanina ko pa iniisip, si Volta. Yan. Yan, si Sasha Saturna. Yan, pwede. Tama to! Sabi ni si Clifford, mga manananggal at kapre. Tama. First Defense ng Pilipinas, mga tiktik. Sa amin yan, Air Force. Sa Capiz. Air Force Capital of the Philippines. Diba? Si Enteng Cabisote. Pwede. Diba? Tsaka si Pedro Penduko. Yan. At saka si Golden Bibe. Labas na natin ang Golden Bibe. Private Benjamin.
Ang dami natin. Ang dami natin. Ministry of Defense yan Oh, sila. wag mo, laging present si Alexander. Oo. Ng Butuan. Ibala na natin yan. Baka sakaling sa ibang lugar, mag-swimming siya doon. Pati si Kokey daw. Kokey. Paglaban sa atin. Yan. Super Boba. Yan. Sino pa? Napakarami nating ano. Ang dami. Diba? Umulawin. Super Ingo. Si Captain Barbell. Yan. Si Tanggol. Ayan. Napakarami. Ang dami. Sinabi lang to ni Ses, hindi po namin to sinabi ha. Ang mga buhay ng gobyerno. Diba? Yung mga sangres. Ang dami. Tama. Nandyan ang Encantadia. Diba? Lapit lang tayo kay Ina Magenta. Pwede. Diba? Si Faye. Lastic Man. Sus ko. Manong Ministry of Defense. Pwede rin. Tito Vic and Joey. Isama nyo na si Yoyoy Revillame. Si Willie Revillame. Gagamboy. Si Nicole. Ako. Sige, pwede. Anong superpower ko? Gandara. Ganyan. Fantastica. Si Sasa Girl. Lahat ng mga magagaling na content creator. Yan, yung mga mangkukulam. Ayan, diba? pwede. Activated. Mga tikbalang, Ayan. mga laman lupa, mga duwende. Tawagin na natin. Voltes 5, hindi sa atin yan. Sa Japan yan. Japan yan. Huwag tayong Correct. nangaagaw. Ganyan. Mga chismosa. Tama to, sabi ni Singket. Mga chismosa. Yung mga marites. Yan. Ayan na, may parating na missile. Diba? Tapos yung mga Marisol. Oo nga, may parating. Diba? Gagamboy. Super Twins. Ganon. I-line up na din daw ang mga kabit. Pwede din. Kasi pag kabit, makapal ang mukha. Ibig sabihin, matatapang yan. Diba? Ang dami. Yung Marina. Ayun. Pati Aldab Nation. Pati Aldab Nation. Yung Astro Boy, hindi sa atin Japan yan. din yung Astro Boy, no? Japan din yan. Si Ed Calubag. Si Marimar, hindi sa atin Hindi yan. rin sa Sa atin. yan? Sa Spain na. parang Tama. ganun, Yan, dun tayo. Ayan. Ganon. Marami tayong panlaban. Okay, marami. Sige. Okay, Darna. Ayun, si Valentina. Kanina ko pa iniisip sino si Valentina. Ayan. Yun, So, anong Ministry of Defense? Ayan. Dami naming nasabi. Correct. Kayo, Ministry of Defense lang. Kami, Sobra. mula noon, di ba? Si Joaquin Bordado. Yan na. Si alias Paniki. Alias Paniki. Natawa ko dito, yung ahas sa Robinsons. Pati yung ahas sa Robinsons. Gusto ko rin to sabi. Ang mga keyboard warrior. Tama nga naman. Sino to si Telma? Si Aling Telma ba yan? Ano na yan? Kasama na yan ng mga Marites tsaka Marisol. Ayan. Si Lolong. Pwede si Lolong. Ayan. Tama, dog show diva. Si Baus tsaka si Makoy. Ayan. Kampanerang Kuba. Nardong Putik, di ba? Diwata. Sino ba yung Diwata Pares? Baka. Sabagay, magpapakain sa dun sa mga sundalo. Kaya nga, syempre, kailangan nourished ang mga Marites at ang mga Rizal. Sino si Doring Dorobo? Sino yon? Baka hindi ko Si Doding Daga. Ayan. Doding Daga. Sa atin yun, di ba? Malamang. Ayan. Ganyan. Pwede din. Si Alvin Aragon. Pwede. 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 Ayan. Ganyan. Sino pa? Pepito Manolo. Pwede sa doon bagay. Andun si Michelangelo Lubrin. Enteng Kabisote, nasabi na natin. Yung batibot, di ko sure kung pwede yung batibot. Si Pongpagong, pangsalag ng pwede, mesa yung panalag. likod. Si Kiko Matching, pang Si Manang Bola. Ay, pwede. Ayan. Para ma-predict niya yung future. Ganda doon. Saan tatama yung missile. Correct. Si Manang Bola, kasama ni Ed Kaluwag, Nick Nangit. Ayan. Yan. Sino-sino sila? Jay Costura. Grupo Sino sila. pa? Rudy Baldwin. Yan. Yan, ihahatid pa ni Titan Jello yan. Kaya nga,
Di ba? Ay, alam ko na, tama. Madam Mayet de la Rosa. Ayan, isa pa Kasi yan. yung mga shield, Oo. gawa sa gold. Oo, Ibig sabihin, apakatibay, gawa sa diamond, hindi basta-basta Tama. natitinag, hindi nababasag. Pwede. Oh. Ang dami nating Ang dami. Panis kayo sa Ministry of Defense. yung Big Four daw, pang Big distract. Four, pang distract. Di ba? Pambansang Mars, pwede rin. Ayan. Bakekang, Pastor Kibuloy. Diyos ko, ang dami pa na nating panangga. Ganon. Papuntahin din natin ang team ng Jessica Soho. Ayan, Lumipad po ang aming team. Ganon. Never forget Chris Choper. Anong ambag niya? Napaka-nonchalant nun. Di tayo sure. Ay, may missile. Tanging ina, pwede. Dami. Ayun. Tama naman, dibdib ni Tanya Chinita. Pang-distract din. So, kasama siya. Sino yung mga pang-distract? Kasama ng Big Four. Big Four. Nakakaloka. Hira. Ay. Siya. Yun, di ba? So, wag tayong matakot. Ayan. Wag tayong matakot. Tsaka importante sa lahat, prayer talaga. Ayun talaga Pagdasal yun. natin. Oo, correct. Tama. The life after 30 says, yung office mate ko pong bida-bida. Pwede din. Isama na natin yun. Sabi ni Myra, tumatawa ako tambalan, may alert naman. naman. Diba? Ganun so, baka talaga. mapagkamalang ka na dang may sayad. Kasi, isipin mo, may alert, tawa ka ng tawa. Diba? Pati daw mga HR. Nakakaloka. Bunganga ko. Pwede din. Diba? Ganun. Ayun. Tawanan na lang muna natin ng mga bagay-bagay, ha? Kasi hindi natin alam eh. So, there's no use stressing over things na hindi natin alam. Ago bendita. Yan din. Sila Dugong. Sino Dugong? Yung sa Marina. Yun. Kasama na natin. Pati mga single, kasi yung mga single may galit, di ba? Sino ngayon si Judy Ann dati? Di ba nag-superhero din siya? Ay, oo. Ano ba siya? Hindi Esperanza lang yung alam ko. Hindi, nag-superhero din siya si... Cristala! Tama, Cristala. Starla, Cristala. Yun. Ganyan. Yun yung may Super Twins pa. Super Inday. Dami. Panis yung Ministry of Defense nyo sa ministry namin of many, many, many powerful eklabu. Siya. Mamaya tayo. Batang X. Isama na natin. Batang X. Meron pa si Extrang Hero. Yan, si Andrew E. Tingnan mo. Yan. Tama. Ito yung Undin. Yun, yan ang kinatatakutan natin dati. Yan, bata pa tayo. Yung Super 1, 2, 3 pa. Sino yan? Tito Vic and Joey. Kaya nga, Tito Vic and Joey, kasama na yan. Paluma ng paluma. Di ba? Ayan. Magic Temple. Pakarami nating panangga. Anak ni Janice. Ay, nako. Si tama, si Chitae. si Pardina. Si Pardina. Si Pardina, grabe. Ganun. Ganun yun, ha? Siya. Okay. Dami na naming ang dami nyo na ring ambag. Salamat sa pag-ambag sa aming live. Mamaya tayo ulit. Sana napasaya namin kayo, especially yung mga taga Middle East. Hello po, shout out po. Para po sa inyo ito. Ayan na. Siya, exit na muna kami. Mamaya ulit. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy.
Hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito. Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Napanood ko si Miss Nicole Ayala sa kanyang guesting sa Dog Show Divas. Tawang-tawa talaga ako at aliw na aliw sa kanilang mga topics. Pero alam ko kahit na tumatawa doon si Nicole Ayala, totoo talaga ang hinaing niya tungkol sa mga bento box mamas. Doon po sa mga hindi nakakagets, ito po yung sinasabi ni Nicole Ayala na feeling niya hindi siya mabuting nanay porke hindi niya kayang kulutin ang pansit canton. Alam ko patawa-tawa ka lang, Miss Nicole, pero deep inside, you feel frustrated na bakit nga ba hindi ko yun kayang gawin samantalang yung iba kaya. It makes me reflect on my being a mother. Na lahat pala kakayanin kahit masakit at kahit mahirap. Wala lang, gusto ko lang pong makiisa sa lahat ng mga nanay, especially ngayong International Women's Month. Mabuhay po kayo hanggang gusto ninyo. At tandaan, hindi mo naman kailangang akuin ang lahat. Mabuhay ka at magaling ka kahit hindi ka bento box mama. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mary Grace. Mary Grace! Short but
sweet. Ayan. Kwento ni Mary Grace. Hinainga. Una, tama naman si Mary Grace sa sinabi niya, isang pagbati at isang pagpupugay sa lahat ng mga nanay. Yan. Alam mo, sa totoo lang, sa lahat ng mga mothers, sa dami po ng mga roles natin sa buhay at mga pinagdadaanan, lagi po nating tatandaan na para lang maging positive yung outlook natin, no? Ang dami pong mga beses sa isang buong taon na sineselebrate po tayo. Tama. 'Di ba? Actually, isang beses lang sa buong taon na sineselebrate ang mga tatay. Father's Day lang. Actually, hindi nga Minsan din eh. hindi rin. Father's Day, pero kayo pa rin naman. Correct. Pero kami pa rin, lalong-lalo na yung mga single moms. Oh. Hina-highlight din yan. Oh. Na nanay na, tatay pa, Oh. di ba? So, ibig sabihin, alam mo yon, in the grand scheme of things, ika nga, sa buong buhay po natin, kahit na mahirap talaga ang maging isang babae, may feeling tayo na minsan hindi pantay ang pagtingin, pero sa totoo lang, alam din ng buong mundo, Yes. di ba? Kung gaano kahalaga ang pagiging isang babae. Totoo. And in this case, pagiging isang nanay. Kasi yun naman Correct. yung kanyang highlight. Oo. So yun yung gusto kong i-highlight din na sinasabi sa kanya na kahit hindi ko bento box mama, okay, for context, ulitin po natin, ano ba ibig sabihin Ayan, nun? yung bento. Oo, ito po yung kayang gumawa ng mga baon na Ewan ko kung yun yung tamang term eh. 'Di ba? Na yung mga Yung mga bento lunch box, box mga na mga lunch bata. box, Oo. correct, na mga bata, na yung kanin nilalagyan ng kulot na pansit canton as Ayan. hair. Oo. Tapos lalagyan nyo ng seaweeds bilang Oo. mga mata o kaya pilik mata, Ayan. ganyan, 'di ba? In short, kumbaga parang Creative. dinidesign Oo. siya. Design, parang hindi to pwedeng kanin lang. Oo. Kailangan kanin to na may mukha. Ayan. Hindi to pwedeng siopaw lang. Kailangan siopaw to na magiging kamukha ni Peppa Pig. 'Di ba? May Tama. mga Ayan, ganon. design, may mga Correct. Mickey Mouse. True. Ayan. Yan. Correct. May mga nakangiti, may mga Oho. hindi, 'di ba? And hindi po lahat may kaya nun. Oho. In fact, sa totoo, nakakabilib ang mga may kaya nun. Correct. Oho. Kasi naitatawid ng utak ninyo yung creativity hanggang doon sa finished product. Aha. May mga tao po kasing katulad ko na nasa utak ko, yun yung magiging itsura. Pero pag nilabas, kunyari, meron akong ginawa sa hotdog, Jegs, na parang ang idea talaga nun is para siyang octopus. Basta parang ganun yung idea. Okay, so sinasabi mo na gusto mo yung nag-try ako na octopus yung itsura. octopus yung itsura. So yung Curious kami, anong kinalabasan? para siyang tawag doon, yung putol na kamay. Para siyang yung putol na kamay pag Halloween. Mukha siyang duguan. Si Ting! Mukha siyang si Ting na duguan. So nakakatakot siya. Yung mga tipong kapag bata ka, ayaw mong kainin kasi may isip mo, ang hinain ba na sa akin ng nanay ko for lunch ay putol na kamay. Naduguan. Meron pa nga there was a time na meron akong finalo na isang Instagram account kasi ang mga products na pinoproduce ay mga binibenta niya ay mga konektado sa bento box. Aha. So mga toothpick na may mga design sa Ayan. dulo, Oh. mga ganon nandun sa dulo-dulo ng cabinet namin, inaamag, iniipis. Kasi hindi ko na itawid. Hindi na itawid ng utak ko yung design sa kinalabasan ng mga lunch. So alam ko talaga sa sarili ko na hindi lahat ay kaya pong gawin. Yun. Siguro sa mga new moms na sinasabi natin, kagaya sa mga panahon namin, hindi kasi din natin unang-una na-experience yan. Correct, totoo. Kung medyo well-off na kayo ng konti, kung mapadalan ka man ng hotdog, gulubot pa. Totoo Walang yan. design. Wala talaga. Sa totoo lang, wala pong ganon. At wala pa nga lunchbox na magaganda eh. Correct, oo. Dati kapag mayaman ka lang, meron kang lunchbox na oo, maayos. ayan. Kapag medyo mahina-hina yung sweldo, hindi ko ito makakalimutan, parang dati, merong libre sa Rebisco. Natatandaan ko yun na libre na kapag bumili ka ng Rebisco, kasi yun May lagi free, namin, oo. may free na parang lunchbox. Oo. Tapos yun, pwede mo na siyang gamitin, Oo. di ba? So hindi katulad ngayon na expose na kayo sa mga bento-bento, design, Correct. Oo. tapos marami na ring iba't ibang uri ng lunchbox.
lunchbox, hindi na lang mayaman ang nakaka-afford. Oo. Kasi meron ng mga murang klase na maganda naman. Oo, ganon. dati kasi yung lunchbox is outer lang yung makikita mo, di ba? Yes. Pag maganda, pag medyo nakakaluwag sa buhay, yung Tupperware. Correct. At saka yung Diba? Jigs, yung kapag ka lunchtime, pag binuksan mo, yung mainit pa. Oo, yung umuusok. Ibig sabihin, galing Japan, di Yan, ba? oo. May insulation Correct, na oo, ano. meron yung tipong yung kanin, Oo. yung may nagmo-moist pa siya kasi Oo. ang init pa niya kapag ka binuksan. Correct, oo. Kami po kasi talaga, hindi namin naranasan yun kasi ang naranasan namin, lumpia o kaya Ayan. hotdog na naka-plastic. Oo, Di ba mainit na kanin, napapaso pa yung ano mo. O di kaya kung malapit sa bahay, uwi ka ng bahay, doon ka Pwede kumain. din. Correct. 'Di ba? So walang ganun. Okay, fine. To be fair to the moms of our generation, Yes, hindi din kasi talaga tayo exposed. Kaya din siguro hindi tayo naging creative enough. 'Di ba? Ngayon kasi ganun. But ang ako I would say na there will always be competition pagdating sa motherhood kung nakikita mo siya as a competition. Yes. 'Di ba? Pero kung nakikita mo siya as help, edi go. Pero kung nakikita mo siya as competition na hindi naman nakakabuti Correct. sa'yo, there's always an option na wag tingnan. Oo, parang Huwag kang tumingin sa side na yan. Dito ka sa kaliwa. Parang ang nangyayari, you're supposed to Oo. be to do that to make your child feel good. Correct, 'di ba? Pero kung may mga mom siguro, hindi natin alam na baka ginagawa niya to para makita ng ibang moms na eto yung ginagawa Kaya ko rin, So, oo. yung intention for herself na hindi na doon para sa anak. Oo, So, 'di doon ba? tayo nagkakaproblema. Sa truth. Saka yung feeling na yun na lang yung basihan mo ng pagiging mabuting magulang. Kasi Oo. kung yun ang magiging basihan, edi ang sama kong nanay. Kasi Yung octopus ginawang kamay. Correct, yung octopus mukhang pugot na kamay, 'di ba? Ganun 'yun. So, and naniniwala ako na hindi siya one size fits all. Na ang motherhood is not one size fits all. Tama. Kung meron man one size fits all, it's that ang only intention natin is palakihin na maayos at maigi yung Yes. ating mga anak. Yun lang yun, 'di ba? Pero yung mga paraan kung paano natin gagawin, 'di ba? Kung ano yung ways, hindi siya one size fits all. What works for one mom bilang isang bento box Correct. queen may not work for another mom Oo. kasi hindi talaga siya ganun ka-creative. Ayan. In short, iba-iba yung superpower ng mga nanay. True. Oo. Meron din kasing mga iba na parang kung makapanghamak ng, for example, meron ako nakita na hinahamak nila yung mga nanay na ang pinapakain lang sa mga anak nila ay processed food. Una sa lahat, hindi po lahat ng nanay ay may pamalengke para makabili at makagawa ng kunyari sinigang o kaya mga lutong bahay na Ayan, talaga namang nutritious. Hindi lahat may ganong capacity. Yes. Financial and time-wise. Maaaring meron Tama. financially pero oras wala. So anong ginagawa nila? Ano na lang yung easy to cook. At alam natin na ang easy to cook, sinasabi, merong mga preservatives, ganyan. Pero wag natin silang hamakin. Hindi nila gustuhan bigyan yung mga anak nila ng masustansyang pagkain It's just that sa buhay na meron sila, sa kondisyon na meron sila, Yun lang yung kaya. yung kaya. Kasi merong pamilya yan na gusto nilang makatikim ng masarap. Ang ginagawa, bibili sila ng noodles, dadamihan yung sabaw, Correct. dadagdagan ng gulay, Tama. kung ano, para ayun, at least masarap Yun na, okay yun na, 'di ba? Tapos hindi mo pwedeng hamakin na yung ginawa mo namang sabaw, ano naman yan Oo. from anong tawag doon, yung galing sa pack. Oo. Kasi sabi daw nila, Hindi siya healthy hindi para siya sa anak healthy, mo. ganyan. Sabi daw Ano ka kasi, bang nan- kaya nga may mga ganun na parang hindi gluten free. In the first place, ano ba ibig sabihin ng gluten? Nakakaloka. 'Di ba? Ay, hindi wheat bread, 'di ba? Yung mga ganun, hindi Hindi nila afford. Natatandaan ko, ewan ko kung naabutan mo to, there was a time na may mga noodles na binebenta, Jegs, na letters, yung instead na noodles, letters. Alam ko, hindi siya masyadong mura that time Or parang yun nga, may extra budget ka rin para ma-afford yung ganong klaseng noodles. Na pack din siya Niluluto lang din, instant din siya, instant. pero may mga letters. Kasi meron kasabihan dati na kapag ka first day mo daw sa school, kailangan, para maging matalino ka, hindi ko ito makakalimutan para maging matalino ka, kailangan may letters yung kinakain mo. Hindi ko ito makakalimutan, Jegs.
Jigs, kasi hindi namin afford yung hindi namin afford bumili nung instant na yun, noodles na yun na letters, alphabet soup ba yun. Ang ginawa talaga ng nanay ko, which is literal, na tandang-tanda ko pa kasi letter E. Ginupit mula sa tabloid o kaya sa Inquirer ata, tapos nakahalo siya dun sa noodles. May lumulutang doon na letter E. And, una, hindi ko ikinamatay. Pangalawa, I think tumalino naman ako. So, hindi mo pwedeng sabihin na, yung mga nakabili lang ng mga instant noodles na alphabet yung noodles nun, yun lang yung mga pwedeng maging matalino. O yung mga nakakakain lang na masustansya, yung pwedeng maging matalino. Syempre naman, meron namang effect talaga yun. Na kapag ka masustansya ang kinakain, ayos din talaga. Brain food din naman talaga siya. Kaya lang, anong gagawin natin kung hindi lahat afford yun? Yun lang yung resources nila eh. Correct. 'Di ba? Kung halimbawang yung noodles I have a friend na ganyan na isa to sa mga favorite stories ko talaga kasi true story siya, na all their lives akala nila ang normal na pagkain yung pagpag. Kasi all their lives mula bata sila hanggang high school, pagpag yung kinakain nila. Nung nag-college sila at nakita na nila yung iba't ibang uri ng mga pagkain, doon lang nila na-realize na mali pala yung pagpag. Pero anong gagawin natin? Yun lang yung kaya eh. Parang din yan kapareho lang din sa iba na inuhusgahan na, ayan kasi kain ng tuyo, kaya na high blood tuloy, mga kaya ganyan. Na-stroke. Ayan tuloy, kasi yan lang. Kung yun lang yung afford. May mga nakausap tayo, yun lang yung pinakamura at kaya ng budget nila, tuyo At ang tuyo, Jigs, kaya nagtatawid ng maraming mga Pilipino na hindi afford kasi sa tuyo, sa sobrang alat niya, kahit konti lang, ang kanin mo doon 3 subo na. Tama. So isipin mo yung pagtitipid na kayang magawa nung tuyo na yon. Tapos do we blame them? Correct. Hindi, kasi yun lang yung kaya nila eh. Ayan. So maging diba? Extra po tayo. Sensitive pagdating sa ganyan. Careful tayo kasi ang nangyayari para sa'yo, wala lang, posible nga, gusto mo din sa mga kapwa mo mami, gusto lang medyo mapaayos yung pag-alaga sa kanilang anak. Pero kung minsan kasi, medyo limitado. Limitado sila at nagkakaroon sila ng parang sa utak nila, ay mali yung ginagawa ko. Hindi tama yung ginagawa ko. Ako, I believe that fed is best. Yung pinapakain ka, that's best. Yes. Yun siya talaga. Kung ano man yung pinapakain, basta hindi naman ito panis, hindi naman ito, pinakuluan pa rin naman siya para mamatay yung germs, di ba? Di ba? Hindi kasi kung may dapat choices hamakin. Sila Di ba? Di ba? Bakit hindi? Di ba kapag ka may choice, bakit mo naman sasabawan ng sobra-sobra? Kunyari, instant noodles na nga lang yung afford. Pero kung makasabaw ka naman, isang kaserola, di ba? Kung afford niya naman nakakaunti lang yung sabaw, bakit hindi? Kung magpapansit na may sahog at hindi lang toyo at konting Baguio beans, bakit hindi? Di ba? Kaya lang iba-iba tayo eh. Correct. Extra careful sa pagsasalita. Correct. Totoo yan. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi
Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatuloy. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, aming mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang.
Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung Maliliit tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang Korea to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh.
Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups.
ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
na dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige. Tagay! Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunot. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Carson. Tokwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang tagay? Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Oras natin mga kabisyo, ganap ng alas 2:32 ng hapon. Kaya pa ba ng dibdib mo, manong driver? Yung pagtangas. Ayan na! Pagtaas, 'di ba, ng gasolina. Kaya saludo tayo sa mga kabisyo nating driver, manong driver na hindi nagtitake advantage ng pagtaas ng presyo ng petrolyo. So mabuhay kayo at saludo kami sa inyo. Kaya nga, tuloy-tuloy ang Love Radio sa pagpapala, ayan, sa pag-share ng blessing para sa mga kabisyo nating mga driver. Kaya tuloy-tuloy din ang pagpaulan ng papremyo! Knows no boundaries! Knows no boundaries! Boundary time na! Ganito kasi yan, meron dalawang chance para manalo dito sa Love Knows No Boundaries. Para manalo ng tumataginting na 1,500 pesos! Wow! O, ganito kasi, unang-una, pumunta ka dito, pag nadaan ka dito sa aming himpilan, we are located dito sa MMG Building, Vicente Soto Street, malapit lang sa may Star City. Mag-register ka ng iyong pangalan at baka mabunot ka at ikaw yung tatawagin at ikaw yung mananalo ng tumataginting na 1,500, di ba? So, ganun yan yung una. Pangalawang chance para manalo, kagaya dito sa maswerte nating driver na nasakyan ni Maratoni. Oh no! Pabihira mo, nasakyan na ni Maratoni, sinampal pa ng 1,500. So congratulations sa in-drive driver na si Ariel Vicente. Ayan, Ariel Vicente, congratulations sa iyo. Ayan, nasakyan po siya ni Maratoni, kaya automatic dahil
90.7, basic kaagad ang 1.5 sa kanya. So, ganun lang, Manon Driver, ganun lang kabisyo ha. Dalawang chance of winning. Unang-una, mag-register para mabunot. Pangalawa, dapat naka-tune in ka lang sa 90.7 Love Radio dahil oras na kami po ang makasakay sa inyo. Ayan, isa sa aming mga DJ ang makasakay sa iyo. Basic agad yan yung 1.5. O sa mga kabisyo, kami po ay magpapaalam na sa pangalan po ng kumikinang ina, Nicole Liala, na kasama mo. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!